Recipes: hot dog, ketchup, bell pepper, onion, garlic, black pepper. Preparation: mga kaigan, slice po natin ang hotdog na pahalang. Then, slice din po natin ang bell pepper. Then, mga kaigan, prepare din po natin ang bawang. Balatan at tadtarin po natin ang bawang. Slice po natin sa maliit ang bawang. Then, slice po natin ang sibuyas. Balatan po natin and then, slice po natin sa maliit. Let's start cooking. Kapag mainit na ang kawali, lagyan po natin ng mantika. Then, ilagay po natin ang bawang. Stir po natin ito. Then, ilagay po natin ang sibuyas. Stir din natin. Kapag okay na po ang bawang at sibuyas, ilagay na po natin ang hiniwang hotdog. Stir din natin mga kaigan. Then, ilagay na po natin ang bell pepper. Lagyan po natin ng kaunting black pepper. Stir lang po natin upang huwag kumapit sa kawali. Then, lagyan na po natin ng ketchup. Then, stir lang po natin para yung hotdog coated ng ketchup. Transfer na po natin sa plato. Tapos na po ang linuto natin. Mga kaigan, super yummy and delicious. Siguradong magugustuhan ng iyong anak. Mabubusog talaga ang mga anak nyo sa ulam na ito. Try nyong lutuin, so easy and simple. Thank you for watching. Please subscribe and click the notification bell.